Programang ng kapakangigan, kada kinang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idikalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat, tapno dayta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idikalman laing. Kaya patulod jo, ito dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga iti pakasalitaan, ni pagkayam tayong Telma. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong nemi. Tanudok talak manen ni Manang Norma ngagsensen na ay nakalidliday piman ti kapsat ko. Dakkel ti utang ko na imbaganakam kada Manang Norma akabsat ko kastamatan kini Kuya Sami akayong ko manong. Tay suda nga rutin ang paadal kanyak. Agpadpada nga nabintas ti trabaho da at abukod da nga balay dito sa San Fernando City, La Union. Kaya di agbasa ako niti college manong. Naggana ko niti sidong da. Tay suda nga rod iti nang pabasa kanya. Nabayag idin nga gayan ayat dakuya Sami kaniya ate Norma manong. Sakbay nga nagkasawa da kat siyak tinagbali nga saksi iti relasyon da. Uwen. Nga idi pa ilang damo kat addan na limid apa nagkras ko ken kuana. Kinwadlo kumit idi manong nemi ni adamot pa nagduyos ni Kuya Sami kaniya. Sayang temuno na kami nga nagbalasang ni Manang. Sayang manong nemi ta isudat imo na nga nagamam mo. Ngayon mo manong nemi saan da ka naragsak. Kabuto na bayagan nga kasawa da. Ngayon saan damit layangan nga madaan ti anak. Nagpa-check up da manong kat ada diferensya ti kabsat ko. Ket tunggal makita ka niliday ti kabsat ko, mas asyanak keng kuana. At dagi din manong nemi ti maudi nga tawan iti kolehiyo. Uhin, iti ta makitak man ni Manang nga malmalday. Ate, Telma, amin na problema kada da solusyon na. Mangadap kayo kini manong ti anak. Mangadap. Sana kayat ni Kuya mga Sami. Nandiyan ko rin kayat na. Tsaka mo. Hindi na matibaga. Kita awatan na talagang hindi kayo madaan ti anak manang sa bagay. Samat ka dilang nga anak ati magtad itiragsak ti asawa ang kadi. Ngayon mamayat kumamit lang no. At anak mi. Ngayon niya nga rin ti maaramid yo. Ikarkararagyo Nasabi ko man tagbilagro, kadagkanak kamot laing ate. Ngayon mala, maalukoy kong dumit laing ni Manong mo, ti asawak, nga mga dap kami. Ngayon ti parikot, ore man nugot, asin nung nga ti amponin mi? Nagaduman ta kabagyan tayo, anak na. Unong kabagyan na. Adamom? Pura kata sulod-sudan na ka na giti agbibuyan no adda adut anak da ta kaya da paampon. Awon pa itaad agsapulak. Bagak to nam adam mo kate nga agpaadap. Asike. Sampai lang ko isot pang panunutem. Kumusta kayo? Di ba nagbasam ha? Telma. Napas na yung ate. Ngayon laglag ba ma? Di ka pala makinubnubyo. Ipasnek mo tagbasa. Tapno adam mula serbi na giti gastos mikeng ka. Di mo ko masayangin. Parang tulong mikeng ka kaya Sami. Di mo ko inayon ti bagim. Ngagbaling na problema mi. Nalawag? Nalawag ate. No problem. O pagdanaga magturpusa. Saan nga masayang. Iti parang tulong nyo kanya. Iti parang basak. And thank you ate Norma. Tiyak tupulos balipatan na ito yung kinasayat yung kanya, ti utang ko na yung baganakam kada kayo kani kuya.
Manong nemi no kasta nga makita nga naniday ni ate mas asyanak. Ngam sa amot laeng nga ni manang ko tikapsat ko tinaliday manong nemi pati ni Kuya Sami. Naliday matisuna manong. Naliday dang agpadpadak. Saan da nga nga naragsak tawan anak da. Di mat nga mabaling nga sakti bilang dang anak. Takoy lak unay nga anak da. Kasi ti maysa nga sardam manong nemi adda yung paluto kanyak ni Manong Sami. Takargad na ngamin ti uminom iti arak sag paluto iti pulutan. Napang ko na indanon kayong kuwana di pinaluto na nga pulutan. Ito hindi pinaluto nga pulutan, kuya. Thank you. Thank you, Telma. You're so nice. And you're so beautiful. Lani kuya. Magsutil man yan. Inlotong galapulutang mo. Hasta wane man parang dedayo mo kanya. So beautiful. But no man. Dato ka di ba kakangkang sa amin magpagkakinimanang mo Eh, Jay. Napimpindas ka. Ngam ni atem nga Norma. Kuya talaga. Ngam sayang. Yeah. Ope ko nung sayang, kuya. Nasapsapa ka lang kung mga nagbalasang kat sikatinarim ko. Lagi kuya. Dat ako maitatag-asawa at ako maitanduang anak ta. Ni kuya, ala talaga. Tilad ng ibagbagana. Panawad ka man lang dito. Ala, kuya. Manong na na panakidin, inig ka man tiimak ngayong gawid na. Mabiglang talaga. Kuya, tiimak. Mabaling ka dikat kaduan na. Malado nga dumting ni ate mita. Sumilagay mong awampay ni ate. Maladaw. Intawag na kanya. At ako nung itandara na nga party. Si kakansiyak lang di ada dito balay. Anya ko man si kakansiyak lang di ada dito balay, kuya. Makapagsalita tanga na siya. Awan ni makadisturbo ka na ta. Diba? No, danimanang mo kita. Aslo umikay ka kanya. Aslo kabutin na kasidgan. Kabutin mo ni ate nga makita na tangag sarasarita, diba? Mutakas ta, api ko mo, na may tatawan. Gusto nga makapagsalita tanga na siya. May bagak ti problema. Kaya na matulungan na katamat. Gusto nga mabaling ka tingakat kadway na. Lalo. Api ko mo, sa anak ba't ka, api nga siya kumant pang imbagam ti problema, ni manang Ningarad manang mo ti problema eh. Ha? Gusto nga sikat pang imbagam ti problema ka. Ano, matulungan ka din nga ron mo, kat obing kakpay. Kapikit ko man na sa anin. Kadgaduan na mabaling. Uminom makmet? No kayat mo? Ore tabir. Saan ba't nga harad? Please, Telma. Please. Sige kuya, ngayon mabiit lang nga rin Tapay. Hindi ka pa lagdikos? Nakadigos sa akon, kuya. Madlaw nga rin nagbaglo ka. Ninak ba nga natin, basok. Kasi problema kabasok ako ma. Mabaling matlata. Mati Sige nga, orahin ka. Hindi ka mangalat baso. Orahin ka. Sige kuya, orahin na. Nagtungpalak met manong nemi na panag iti kusina tapno mangalak iti baso. Diyan mo, no anya ti sumsumrek iti panunod ko. Kaduan na kanong atustoy kahit. Nagkaputi arak kit ko. No may alak, may balak. Uri mat anyat aramidin na ko yan, saan ko kaya, di ba? Uri man pa no na, malaksid paturugan nakso. Ano dyan magbaga na nga problema? Diyas saan nga kaya't, dahil saan nga Tsaka mo, ngamurumbingan ng inak makiinom kang kuwana. Delikado eh. Sa anak sa nga mapapahan.
Inawagan ng manong. Telma! Telma! Nagbayag ka naman ka na. Mabilayan ko ya. Umaykan. Gapot naman ba inak mo't manong. Tasalangan ni manang tinakautangak. So na ang runan ni Suna. Napana ko na. Kinargaan naman ng name iti beer. Ako Tibasok. Sana kinargaan tibaso na. Okay? Cheers. Dati-dati mininom ka? Pasaray. Ngayon, tsak pinabadasan rin Bartek. Bartek yung kaita. Ano? Sana kuya? Ano? Gugit na ate. Anong mama mo? Gusto nung din na mamon ka nagawit iso na. Ilaw minum tangar din. Toast. Nagmayad gahim tiyo minum tibiran ng narunan ng nalamiis. Kuya, di ba? Nagpulutan ka. Nagimas tilinutom nga pulutan. Eta. Subwang ka? Huh? Kuya, apay ko mga subwang na. Di mo kayo subwang ka. Nako na. Mano makita na talimanang. Si Kang Harod. Hindi mo kahit na siya timang subukan ka. Si Kang Harod timang subukan na. Halan Kasan ako masubong kakot ko. Ako man pakakita eh. Makulit ka, kuya. Palawang ka. Hindi ka laman siyang kanya ako. Pagpakasyak pa rin ka. Kasla ka laobik. Sige man lang ganun. Subong ka. Thank you. Subong kami. Alam mo lang aro din. Namintlungatan man nung naimi nganap mo, tinak kalabaso, tininom ko. Hindi talagang marik na akong manong nabarteka ko. Kuya? Bikas na pa nang matmat mo kaniya. Please, Telma. Tulungan na kami kinimanang mo. Ito'y problema, mi. Tulungan kayo nga madahan ti anak. When? Nagtula kami mit kinating sumapo lang kita nagpa-adapt iti anak na. O matpila sa pula. Hanggang pa nag-adapt. Sikat imang ten. Kasano ko ma? Lali kuya. Umanugot nga mga dap kami. Ngayon ti kayat ko kit siyak metlaing ti aking putot. Ano? Maltot anak pwede bagbagam ko. Ang laka kuya. Agar arapaap kan sa katsikati na tenak mi. Ano to ko ng kuya? Nabartek kan? Sa anak pa yung nabartek. Uminumakpay. Kinuminom tapay. Tapos, may kapat na ito yung kuya. Baka diyak ito mapuputanan ko. Sige. Agbuyagak natin. Ano mahit ka dyan ko na? Yan ang dyan ko na dyan mawatan eh. Siyak takim putot tada pa mikat sikat ina. Siyak ti ina at anak yo. Oin. Are you crazy, kuya? I love you, Teko. Ala. Kuya ko, no? Kuya. Hindi pa ilahing nga ampong kipatpatang nakpan. Iso, uy, kuya, huwag. Kuya, huwag. Huwag, kuya. Manang nimi, huwagak lang ang huwag. Ngam sa anak mo tumakder. Jak mat akalin manong nimi ti panangarakop na kanya. Ngam kinakang ko anak. Kuya, agor ka pa lang. Gawa mo na makay. Ha? Naiwan ako pala ginom ko. Anak pala Bartek. Kamok pala tararamidek. Uray mo nga Bartek kakatap no adarason. Tap ni bagam nga. Gabutan na Bartek ka lang.
Iba't patag ka. Kasama ni ate. Iba't patag nak na, di ba? Sika ko malang tinagbaling nga asawa ko na. Minumok pa nga ron. Sige. Naminduha pa'y manong. Namin-inom nga dakalabaso. Eh di arak upan nakmanin manong na imi. Kuya, hapay. Saan na dito ya, kuya? Sa kuroing kakarto. Ala, kuya. Ang rumbing na ito, kuya. Manang ko ti asawa. Awang nga ron sabsabali. Agarami dakbit lang, hindi pala sika. Ay, agraduar pa kuya. Agraduar ka. Padawatan na kami kinimanang mo ti anak mi. Tamayata ko, makarating ka na kayo. Anak ko, kung magari ka na laman. Hindi ka lamasyan ka na kami. Kanipat-patignak, di ba? Kinkayat mo tamapasang na ito, di ba? Kuya, abay akas to kuya. Abay nga sika, abay tinakarik na kiti ayat kuya. Sika nga asawa ni manang ko. Abay kuya. Neta imam, abay adan iti barukong ko. Allah kuya. Allah, kuya, huwag kuya. Huwag kuya, kunak manong nemi. Tajak met iparit di ima na. Ti panangikat na niti arwatek. Idi adda akun iti rabaw ti kama. Iti kwartok manong ti simrekan mi. Nlak na tiri daw manong. Tabaka no sumangpet ni manang kat maduktala na kami. Nga baka dandani itahan. Huwag kuya. Huwag kuya. Huwagak lang huwag manong naming ti kayam ibagbagak huwag mong pigilan, huwag mong isardeng, huwag mong itigil, huwag kuya, tuloy kuya, tuloy. Kuya. Manong nami tsaka mo nung kaputi partek ko unuan niya nga ta. Huwagak lang huwag manong nami ngam tsak paritan ti ulo na nga adan iti barukong kukit kastao na yan ti panang karkaram kem na karikiti duwaman sanas kong virgin kat nagmayat manong ti marikrik na kastigayam kuya. Huwag mong ipigilan kuya. Huwag mong itigil kuya. Manso kuya. Kuya, huwag kuya. Nakabayatan day tama ng nami at dati may isang adakulap na agdap-dapadap iti baba. Uwan kudkudan na manong nami ti kalidaan. Sa nakit tapirit-piritin manong nami ti perlas nga da ituktuk ti ruangan ti kuweba. Sa nakit kurkurikuran manong nami ti ruangan ti kuweba nga dadamag nga pakakilikite ka. Kuya! Kuya! Sa langanapnek manong nami sa laingan nga tiramin at pangkurkurikur na tiruangan na digit impababanan ti ulo na kadaddan iti nagbaitan digit legs ko manong nami kat na kuya may ganun kuya timutendila na manong nami ti pangkurkurikur na iti ruangan ti kuweba ngem nalagda manong ta sa nakabalit ti kramay na sa nakabailan manong nami ti dilan. So nga adi-adda manen ti ulo na ti batog ti ulo kat kastawa na manen ti panaglanang dagiti bibig mi. Amok idin nga isagsaganan manon nemi nga kalbitan ti paltog na. Tanariknak manong nemi tinabara nga banag nga naisagana nga naitudo na idugsol manong nemi iti ruangan ti kuweba pinilit na nga pinarsagado. Lalaki di kaya't ko mo ng anak. Lalaki. Kuya. Ikan na kami ti anak ni ate. No ganakak man siya kahit gitat kada kayo. Kuya. O tema. Ipag. O kayong.
Manong namin siya ka mo, kanya kimpagrup nga kariti nga rabi. Kahit makuna nga sa anak ko nga virgin, kahit sa anak pa nga naggraduar. Yung kani kinibagi, nga may sakto ka naging mamano nga virgin nga turpos ti kahalids ko na, ngim sa anak, ba't gayam nga iraman. No, dikat na iraman ak manon nemi kadagid turpos nga sa anak nga virgin. Taan nga rod, kahit sinerekan ni ako ya sami manon nemi ti kuwebak, dito yan nga nagdakiwas manon nemi dadya armas ni. Nakasta mo na iti panakatukno ko niti langit, kakasto'y gayam ko na. Urek lang namin doha ng kayat-ket isuna sa timay kaduhan nagsabatan ti dalan mi kat nariknak ti nakapudpudot gadikido nga indayas na ti uneg ti kuya. Kuya. Nga kalpasan day tama nun nemi nagsangitak. Kan kastaon iti pungtod ko. Ginundawayan na kuya. Ginundawayan ti panakapartag ko. Kinarukop ko. Ginundawayan na. Talaga, Talma. Nagayayatan tanga to ati amin sa akin eh. Ginundawayan ti kinalupoy ko. Pinainom naktab no alis to ak masulisog kuya. Ipatpatig ka. Ipatpatig ka, kinipatpatig nakmet. Imanda nasawa, mismo nga kabsat ko. Katanyan to terabitin ni ate Norma inton mamuan na ti amin nalaman. Ikarigatan tangilimad ti amin. Ha? Okay. Basta awan isuna. Basta malatong nga kawit. Manso. Ha? Kanuri ti aldaw. Nanda ka dito eh. Agawit aktab na kwa. Adagundawit. Ha? Uwin, kitulitek, help me. Tulungan na kami kini atem. Ha? Ipayan na kami ti anak. Minamuyong na itang ibagbagam, kuya. Saan doon nga maulit pa iti na pasamak? Ah, ano yan? Kapatay, hecho. Kagura-gura ka. Di mo doon kahit nga maulit? Saan doon? Pepeso? Uwin! Padasang marot nga baga kanya ka, maulitan ta, kitam jak tumat kayat. Basta jak tong kayat. Nakalalis to dagiti pasamak manong nemi. Ajak nam namaen nga mapasamak ti amin. Tamanipo di din ket klinikli ka kun ni kuya sami. No payat damit lata dagi di kun daway nga sulsulisugin na. Wen, mapilitan na klamin ko asdik keng kuanak ken. Tamabainak ken makamakadlaw. Makadlaw ni ate Norma. Kahit ko kumawat tagpudno kay ni Manang. Ngim, ano ko matibagak. Baga siyak ti papasulin na. Nagbaling nga nga problema at tinapasamak. Kito rin no adda kiti eskwela manong. Pampanunutek. Saan ko mga? Diyak ko mga impalpalubos. Tagunadan. Sa anak ko mga imin-inom, di na ko manapilit ni Manong. Naiminumak ba't ngamin? Kanorin ay kaidumak no talaga nga tiyak kayat. Mapuputak mo. Huwag kuya kung kunak. Diyak mo. Diyos ko aya, kastugahan di masuliso. Yung nagmayatan niya. Sila kahit ko maulit, ay, tsakayat. Uy, Talma. Kasasalita ka. Freddy? You're physically present but mentally absent. Ano kami tibagbagan, Freddy? Tibagbaga, kaya doon ka anong aklonan ti panagayat ko keng ka kunak. Kaya namin na dumat magkakeng ka. Nga saan ka nga yatin? Sa bakjak pala kahit makinubyo. Mamang ka pa yung, umpay kanyak na kita kunak mo. Nga pa kaya ti makinubuyo, bayot nga basbasa at dahil ti karik ka ni ate Norma. Kahit mabalintaman nga ilimit ti amin keng ko anak. Sorry, Freddy. Yan talagang awan pala kanyak na ita. Ano kasi nga din nagsungbatan. Iti wen,
Aging gamal pas dito ng semestre. Dinakton makita pa eh. Huh? Kaya niyo kumakanyak to saan kanto nga makita pa eh. Inakto ng basa sa Manila. Kaya na desisyon mo, dalatakin ka. Talaga ka ding awan pulos ti barik ng ngayat kanya? Awan. So kanya kumano saan ka makikita? Ha? Yung maguri ka, sakbay nga ang kanto makikita. Umatender kanto pa lang itong birthday ko, ha? Dandanin. Kitkas may sa barkadak, masapol nga dakanto. So, kahit kumula nga marikalwang ka. Tapay din na kahit regalwan. Wala din na regalwan, basta dakanto. Basta girlfriend kan. Basta, iyam amok to. Basta ibaga karigit ka eskwalanta kan kita dumang kararam kang kanobya kan. No? Papaos. Kaya ba tubig kinimanang mo? Talay pagbagam. Man, yung mamatender kan to ha. Tsaka lang mo. Manong name isagsagana akti dati nga sagsagana akti birthday ko. When? Ngayon, dati problema ba? Diyos ko, may sadua, may kadwan to nga bulan. Naisot ba nag-birthday ko? Yung watan madat nga manong, ala, naglaing matan ni kuya. Na minsan lang. Diyos ko. Manong name ni Gina, ti may sagaragidasigan ka kaeskula akin kayim ko. Barbaring at may tulong na kuna. Niya tamok, baka the-experience nan. Baka may tulong na kanya. Baga keng kuha naman. Gina niya taramida. Ha? Tulungan na please. Asa nung jakbay amon yung anit problema. Jakbay na bagaya. Tulungan na man na problema ko. Di mo nga bagat nung anit problema sa mga ibaga anit aramidan. Ibagan ba lang muna yung problema ma? Yung problema ngamin. Doon na rin malpas di klase. Kadanda rin ti birthday ko. Yung jakbay na batat nganin. Masikog ka. Kahit mo sawin. Dadi magam kanya gidi. Inulit-ulit yung kinikayong mo. Tinaktakaw ngayon ayat yun. Han? Sa minulit. Talaga? Ang minulit-ulit. Talaga nga jakatin ko na. Ito ang arti problema kasi nung maamon ni ate ti amin. Anyan to taramide. Anyan to taramide na kanya. Kastanto na ito panagyaman na keng ka. Agyaman to na keng ka. Ano lagi na kayat mong ipaambon ka na kuha na anak mo. Nga putot ni kayong mo. Ngamin tundawagan na asino ti ama ti si kuko. Asino to ti bagak. Gori ka tagpadunod ta. No, maamon ng tunga putot ti asawa ni si kuko. Ay na Gina. Tumbok no sa dalagit tiguro na lakit kanya. Kada kami kiniko niya sa amin. Magtugtalan na kon nga liniputan mi. Kahit mama mo numamuan na. Ano numamuan na. Ano agsina da kas pagarigan nga kasawa. Da kayo mitnukan nga kayong tagden na. Yung sa nga mabalin Gina. So tulungan na ko magpanunot ko ma. Noon niya turumbing ang papuspusan pa nga asi. Ano no. Kadaguri ka. Kaskarigan na nga rod ka makapanutak. Sikan tumad kamin. Opay ko mo. When? Nag-aramid ka nga. Di mo pinanunot. No? Anyan to taramidan mo. Kaspagarigan na agbunga. Apo aya. Sa amin inulit-ulit yun. Sa amin inulit ko na. Imposible Nung naraman nga nagmayat, nagimas ko na. Imposible nga saan yung inulit mo. Haan ko na klangarudin. Ipapilit mo. Loko ka kahit sayang nga rin. Kinaulit ka saan. Parehas man lang. Nagbalin. Hindi sayang na kiti aldaw. Kanito. Ngayon ulit yung kumatap no. Wow. Nagpapas ka kumatkas na unay.
Mukhang marot nga malinmay. Ano na, pamanot ko. Ay, nagwara ka, tapamanot ha. Kaya bagagtukin ka no, anyat mapanot ko. Manong nemi ingkalikagum ko nga imatendar ni Freddy. Ididay nga birthday ko. When? Kaya kinasarita ka na yung bag ni Freddy manong nemi takas tatib singasing ni Gina kaniya. Timteng karot ni Freddy manong nemi kit sinabat ko. Oh my God. Iya mamuka kadang manang ko kinikayong ko. Kanya mamuk nga rin manong nemi. Nga kurang nalaingin ibagak nga kwa. Nakadlaw ni manang Norma manong nemi nga kaslam. Ada ilimlimad ko. Iti pa nang yam amuk kay ni Freddy. Napamatimi po ni Freddy manong nemi kada kiti amunat uminom. Iti ta inayaban nak ng pasuli ni manang Norma. Dito nagsalita tayo. Ano nga pa eh? Saan nga kapot na birthday mo at saan ka salangaden? Kaya birthday mo, kaya saan? Ano nga pa ito? Ba't basol ko? Alamin di basol ko ate. Itay ayam among kada kami kani sami dahi dyan nga Freddy. Kasla di limlimad mo. Kasla di mo kaya nga iba ganuan niya tipod ng relasyon niyo. Ay. Ate, ano sangit? Kasangit mo, ha? Birthday kong anak. Birthday ko pagsangit anak. Ay, magkakatagar nagsangit ka? Pangawanin ako mga ate. Hanya? Tadyak na tong paltikarik. No kasta? Saan mula basta barakada? Dahil nga Freddy? No dikit boyfriend mo? Ha? Una ate, kung nagtupin namin, uy, tala mo, makisina kayo diretso nga lalaki, sakbay nga daw, mapasamak yun. Laglag pa ito, laglag pa. At dapat may nga taon, sakbay ito, nagtulpos ka. No kaya't mong ituloy na ka nga pagadali, nagtupal ka kanya. Ate, ano? Tupal ka unasan? Doko, tumpayan ka na, or birthday mo. Manong nemi imbagaglatamot na ngayon, sige, aksina kami ko na. Tapos saanan nga duwakal pa, manong nemi ti gulo. Kalpasan lang, titalungal daw manong. Naduktalan lang, manong nemi, ni manang Norma agduldulo. Pinunggos na ko ng pudo ka! Ay, ate, abay, pudo ka, o pudo ka. Ate, ano ko, nang sakta na. Talaga, masaktan ka. Masigog ka? Masigog ka? Oo nate, kung nagtupay. Abo! Alahin mo, ate! Abo! Ay, Norma! Saan mo daw ang rada kabasad mo? Nakibiyang ni Kuya sa amin manong. Masikog na ito gagarampang. Masikog na ito gakamsat ko sa amin. Masikog, kapag masamay lang. Sampay na naggraduar. Masikog. Punay kan. Nagsikog. Asino nakin amati sigog mo, ha? Asino? Kinitanak ba nung name ni at Kuya Freddy? Asino? Kimitamat kanya. Asino ko nakat? Sabi nga sa luso ng bailang mayat, may masama di boyfriend mo, ni Freddy? Kinitakmanin ni Kuya sa amin, manong. Kimusilap. Tapos na nalibagbaga. Sabi nga ni Freddy ko, ma. Sabi nga, di mo ibagat pudno, kasi na nalibagbaga. Ni Freddy! Uy, ni Freddy. Masapuli, kasarta ka ni Freddy. Mawanin ni Freddy. Ano? Nagpukaw kalbasan ka na mo na masigoga. Kanya!
Anay ko ate, di ako pangutin. Ibatam ti ulo, ti kamsat mo, Norma. Di mo tangra na mga numaragrig, ti sikog na. Ti agbalinto nga anak ta. Hanya? No saan nga kayat ni Freddy nga takderan ti kensong batan ti kamsat mo? Ampunan tanto ta nakaanakam. Kati sunod tagbaling nga anak ta. Ha? Oh, di mo ka di kayat? Namapagin yung kalbasan ng interayan na ka na siyang Freddy. Apay. Anay ko ate. Batamon ti kapsat mo. Ang mga numaraglag si Kog na kulakmat. Di mo kayat? Nakam niya po Diyos dito. Agsapsapol dati anakin ta adapan ta. Datan. Isuday tan. Kapsat mo ba ito pang adapan ta? Ano wala problema? Sa amin. Katuan. Sa iso nga sa mga dangran, kan di mo kagura ti kapsat mo, agyaman ka kidi tadanto anak ta. Manong name, tumuknot sa dilangit, idi ti panagkit-kit ko, idi bagada, nga alain danto kano ti anak ko. Tumuglot sa dali nga, ti panagkid-kid ko, hindi ti magadak at mapukaw ko ti anak ko. Nga saan to nga siyak ti bigbigan na ngayon na? Ngam saan da kang sinardigan, di kiti agasawa manong name. Uy, saan da kang sinardigan, nga inaloko yun. Tapos di kasta, kit apaman ka nung may pasngay ko ti anak ko, kita alain danton. Isudan to kanot naganak, kan kuha na nga may rehistro. Telma, Kuya Sami, di ba nagtulag ta? Ano nagtulag ta kayo magbagam? Nga, alahin mo ito tanak mo. Tiputot ko kay ka. Sika ayat aging putot. Di ka agang angawakas ta. Takayat mong harot ng iba ka, kaputot mo. Kini ate. Saan mo ibagbaga? Pagtalinam nga ni Freddy. No pa'y amok, 100% na siyak ti aman, ti skog mo. Awan ti relasyon yung kani Freddy, di ba? Hangkay nagnobyo. Kang lunan ti amin, awan na pasamag yun. No ti katsika siyak na din pasamag ta. Ngayon, kahit ko mangiging ka mismo at kinapod mo. Putot ko. Siyak lain. Awan si Bukot. Si kalaang may tinayat ko, kuya. Saan nga po nung agnobyo kay ni Freddy? Saan ko iba't patag ni Freddy? Pinagparang ko laing na nobyok tapno adan to ibagak nga amat anak ko. Kunak to ko pa namin. Oh, hatel magyaman na. Kapag nga ko pa na. Impatan na kuya. Ada kasapulan ti anak ta. Ha? Numula ko ma. Kasapulan na si Bug. Nge. Ibatan na kunak na. Hindi ako kayat pa yung tuloy ta tagbasol. Kuya. So ibatan na. Nalpasan nga naramid ta. Masyan ka iti ubing. Ano nga masyan? Masyan ka iti anak ta. Mawaw iso na. Matamad na kita di baramas dita. Hamat na sipsibo ka tagbiyak mayat. Lo. Hindi ka di mahiliw. Kuya. Kuya ne. Mahilawakin ka. Kuya. Kuya huwag. Huwag ko naman kayat mo met. Kuya huwag. Huwag kuya. Kuya huwag. Kuya. Oh. Kuya huwag kuya. Wala kuya. Kuya huwag. Huwag kuya. Huwag mo pigilan kuya. Dakelen ti tiyan ko manong naming ngamin tuloy ko lang tinagpas. Ay, estudyante nga buntis. Ano man hindi bang panunod ma? Ada ka di man yung parikot mo? Naglaing akmat nga agpanutos solusyon di problema mo niya. Ay bagam na niya man di problema ta solusyon ang tamanin. Gina,
Di ba? Siya, hindi na nangisigasing nga pagbalin naman ni Freddy nga boyfriend mo, tapno, yung tumaduktalan na si Kokakit, awan sa bali nga, bagam nga putot no sa nga ni Freddy. Pag gisumit, nga lang pas ti semestre, awanin, nga nagbasa dito ni Freddy, awan ni Freddy. Ana, kuhay, sumarte ka pala nga basa. Uy, speaking of Freddy, awanin ni Freddy ko nakit isuday dyan eh. Sa dino, ayan na, Diyos ko. Kasta di kigtot na. Talo, luklukon na mo siya, Gina. Ibagaglada ni Freddy kit kasta ni Butik. Abay no, ni Freddy, pakasal ka kay Guana. Ano gotong kumar ni Freddy nga putot na? Luklukon na, Gina. O mo ti Freddy. Kasta o na ti bigla. Ay, apo, ay. Ana, biglang parang ni Freddy kat ikasar na ka. Kasano ko mga ikasar na? Kasano nga ro din, numapan na ibaga kay ni atem nga norma nga sa ang isot amati si cook mo. Hala? Ala. Numaamon ni Freddy nga masigok kat isot ibaga mga amana. Di, ada responsibilidad nga pinanawan na. Di umay na ibaga kay ni manang mo nga sa ang isot amati si cook mo. Saan nga mabalin data? Tilad na nga bagbag am Gina. Sumardeng ka man. Kandi na man but-but nga nakasta. Kalalisto ka mabutag. Ngayon niya nga talaga di plano ha. My friend. Talaga ka di nga kayat mo nga pampon kada atem ginikuyam ti anak mo. Maibturam ka di. Ama po ka mo tibukod mo anak. Diyak sinungbatan manong name ito talaga nga diyak amut sungbat na. Diyak kayat kunak. Ngim, masyanak mat karagid ang asawa. Diyak kayat kunak. Ngim kabaylak tungatangat. Panaklin ti anak ko. Mapabanak mo nagpatpa-check up. Anong name ikit kung kumusta mo ito ka ni Manang Norma. Ay, kumusta ti panagpa-check up? Panagpa-check up mo atin ko ha? Okay ka di matlaing. Ti anak ni iti tiyan mo. Manang, anak ko. Anak ko. Hanga anak mi. Ading ko please. Ano ko please manin manang? Imot mo na ya. Awan ang utang na yung parang anak ko. Napatapos siya kada kiti bang papapasakan niya. Itod mo ito kada kamin. Bigbigyan min to nga utang mi nga naimbaga nakam ti amin. Sa amin to nga baybayan. Tanong adan to anak min kini kuyam. Naragsak kami ton. Masulbar ton titak kala problema mi. Kaya ka, agasawa kan to, kalpasan nga, may agpas nga ka, graduar ka. O, aganak kan tumatmanin. Ate, kung nagayam ti doktor nga, posible nga masasaryana. Kadi, asa nga pala atin ko? Itad mi amin nakasapulan nyo. Awan ti pagdanagam. Isakripisyum na ti amin tapno makalasat kayo nga pagpaday ti anak mo eh. Anak mi. Iti anak tayo kunak man langan. Manang katuin. No anak mi kunak, ti agriri ka man. Di iramang kan. Anak tayon to. Ate. Anak kasakit mo. Kaslasan ko may turan. Ti sakit, ti ma-operar? Ti masasaryan? Ora mamin aduak nga masasaryan ate. May turak. Ngayon ti jak may turan. Kabailam, day taading ko, basta agtalin na ti pamatig mo kanya, kada kami kinikuyam. Ipatpatig na, san ka di? Ipatpatig ka ate. Sikan tinagbaling nga ina, kaya maksipod na uli na taadamang. Kinipatpatig kumit ni kuya sa amin ate. Ipatpatig kayo nga dua. Kada niya palang ti problema. Ipa-adapt mo ton. Naging gama nung name nga nagpasngaya kon lalaki nga talaga. Kat ubaen manong name ni Manang Norma ti kaipas ngay kat kuna nahustonan. Junior, saan ka nagsangit? Ubaan na ka ni mami
nga agtin da kuan manang samong mo pasardeng siya konti ba alakeng kuana nakapusot kamay lang di matagsardeng ang sikat mga buba ala sige nga anak agsardeng ka na dano di mo kayat ni mami nga mga bakeng ka ni nga rod antim ti mga bakeng ka dayta siya ka no ti anti naman nagsardeng met atalagan ti malataka dayta nagsardeng anak ko Selmat ikarigatam ko mga terredendirik na mating ko lagi pa kaup-operar mo laing narehistro ni Junior ha? Isong nga Junior tinagan na inrehistro ko siyak tinaipan nga inana nimit sami ti amana kit yung asawa na ate dati ka dito umuna kan maudi nga panangkarga kiti anak ko ate umakar kami di Bagyo agbati ka dito San Fernando tayo tuloy mo tagbasa kukam doon dito yung balay atin ko ha? Balay mi dito house and land tap no okay ti amin agbati ka dito kukam mo dito yung balay tayo tuloy mo tagbasa sabi ka naskin nga dayo yung kanyak ta anak ko asdig lang di Bagyo City sumangat ka lang anak ko magawanan na nung makabasulak man tinaramid ko imamo ti Diyos nung kasano kang ipatpatagan ako dito siguro tinaikaring mapasamat agpaay ka kadakwada anak kadamok nga saan da kanto nga baybayan kat saan kanto matapulos nga malipatan anak ko no pa'y santo siyak ti bigbigam nga ina imitong palbiag kat siyak ti inam sika ti anak ko ipadpatig ko unay kat kasta nga ron tinapasamak manon na imikas lamabriyat amamin pinsan ti barukong ko. Kada kita makaamo nga siyak ti akin anak kini Junior manon na imi. Diyak mo, taliblib yandak. Liblib yandak. Tanya ka no ti klasek nga ina. Nga maiturid ko latan nga basta ipadawat ti anak ko. Ngayon ko nakman tinakam ko. Sa nga bali Tasang kumat nga nagayayatan ti tao na. Siguro anong name katake mga talaga ni Apo Diyos. Sang kadi ako nada nga aming may pasngay kat nakim ni Apo Diyos. Naipasngay nga imparso na Apo Diyos ti anak ko. No pa'y kasjay iti proseso na. Nagbalin manong name nga makuna nga basol, bunga iti basol. Nga madamat na iti basol manong name nga mapakawan sang kadi. Nagpagpakawan kami matan kini kuya sam iti Diyos. Kapag kasjay nga naramid mi kat pananglipot iti kapsat ko. Nga madamat dakil nga rason manong. Tapno solusyon ti problema da. Kaya't dati madaan ti anak, kaya't dati mga dap. Kat siyak, naganakak nga balasang, ti amo ni ate, kat putot ni Freddy, ngayon sama na kayat ni Freddy nga takdiran, iso nga inatapdan ti anak ko. Yama po, kaslasang ko kabilan manong. Talaga nga jak kabilan ko man umabalin. Indagdangarod kanyak, tibalay nga bakir manong nemi di ka agasawa ka dituyak nga naganaid, aging ka nagturpusa. Iti agdama manong nemi kat awampay tinubyo, nakasukat ni Kuya Sami dito'y puso.
Ajak tulaan mo nintun kaano nga dumteng ti lalaking na ikarimet para kanya. Ni Freddy talaga nga nabayagan nga awan ti damag ko kenkuana nga dya ka mo no kaano nga no ang damat ten asawa na una o ampay. Yung kasla damag ko manong naming nga pasaray mapan sa dya San Juan, daddan sagit pa nagkayamda ni Arnel Sambusunido. Kuhan manong naming pasaray mapan kano dya sa lapasap, kabukaw ino kusol. Ngakaduadang, ngagpulpulutan ka dagiti ato nga tilapia, paltat. Dapat ito maano pandang pagaw manong naming. Niyamtsak la siguro maranranan o kasta nga mapan kami. Kuhan manong naming. At naman dagiti kundaway nga inak sumarungkari di Baguio City tapno maarakop kan makasaritak ti anak ko. Nga ti awag na kanya ket anti. Ket tunggal aguk subak manong name. Makitak ti piglat iti tiyan ko. Manong name. Nga day tatirason ken kapuna. No apay nga malagip ko iti pan nakabutsak ti tiyan ko. Edi nasasaryanak. Edi impas ngay ko ni Sammy Jr. Dito nga ron ti pakasaritaak manong name nagbalin na paset. Edi kalman laeng. Ket kasla edi kalman laeng na pasamak. Ngayon talaga anabayag basitin sa mesak tasang ko pa'y amalipatan. Ket nasa diwan dulaeng nga kunak kalakid di tadanton kasukat ni Sammy ti pusok. Inton kano manong name ni Apo Diyos ti may kadeng. Sabi ko matadamat na itad ko nga adal, wano balaag, nanyaman dita, kaya da napidot ka ito yung pakasalita. More power to your program, anong, and God bless. Ito yung radagyaman na pagkayam mo, Telma. Thank you, Telma. Ito yung panagsurat. Maraming salamat po kada kayo.